Balita naman sa labas ng Metro Manila, paboritong stopover ng mga biyahero sa North Cebu. Naging bahagi na rin ng mga delegado sa Suroy-Suroy, Sugbo. Si Eileen Navarro magpabalita. Nangunguna pa rin ang Cebu pagdating sa turismo. Nagpapatuloy pa rin ang programa ng probinsya na Suroy-Suroy, Sugbo. Kamakailan lang nag-stop over ang mga bisita at turista dito sa bus stop sa bayan ng Carmen. Kilalang stopover ng mga biyahero dito sa North Cebu. Ang bus stop ay kilalang one-stop shop na matatagpuan sa bayan ng Carmen, Cebu. Isa ito sa mga paboritong lugar ng mga biyahero kung saan nariyan ang bus stop cafe para sa nais mag-relax at uminom ng hot o iced coffee. Bus stop bakery para sa masarap at hinahanap-hanap na bus stop otap, rostillos at bread and pastries nila. Meron ding convenience store at ang bagong bukas na bus stop grill and resto para sa pinagsamang Larshan barbecue, larang, sotokil at paboritong manok Bisaya. Dito sa bus stop, marami po tayong mapagpipilian. Tara! Meron po silang seafoods, syempre, pusit at lato. Meron din silang barbecue, chicken barbecue. Inihaw na bangus, inihaw na panga, pork, barbecue, at of course, ang chorizo de Cebu na paborito daw ito at best seller dito sa bus stop. And of course, marami pang iba't ibang klaseng barbecue ang meron sila dito. At syempre, kapartner ang puso na binalot o kanin na binalot sa dahon na trademark na ng mga Cebuanon. Kamakailan ay isinagawa ang Suroy-Suroy, the best in the West, na binubuo ng mga bayan ng Tabuelan, Tuburan, Asturias, Aloginsan, Pinamungahan, Toledo City at Balamban. Naging bahagi dito ang bus stop sa Carmen kung saan nag-stop over dito ang mga bisita at turista na delegado ng Suroy-Suroy, Sugbo. Mula Cebu, lampas sa 2 oras ang biyahe nila patungong Tabuelan na kanilang unang destinasyon. Pasalamat mi nga nakahunong mi diri kay tanan kinahanglan man gyud mo ato sa atong kuan kay gikan mi sa Cebu nya mo ato pa mi Tabuelan so layo pa jud so lipay ang tanan nga nakahunong mi diri sa bus stop sa Carmen. Tyler, very informative. We learn a lot from him, the history of Cebu. And all the towns. You're here in bus stop, ano yung gusto mong bilhin dito? All the kinds of food. Ang ilan nang tanungin kung pang ilang beses na sila sumali sa Suroy-Suroy, Sugbo. Very nice. First time with the Suroy-Suroy. This is the first time. Kayo mo! My 7th time in Suroy-Suroy. Hindi nga mo, review na ni, review! Ang iba naman ay sarap na sarap sa bus stop coffee at Larshan Taste Barbecue. Bus stop coffee, lami kayo. Ulit sir, how do you feel sa pagkuman? Very good coffee. Maybe it's from Tuburan too. The coffee, I don't know. It tastes like Tuburan coffee to me. Very refreshing and lift me up. This is more ano siya, mas more flavorful siya. And here in the city, kay nindot naman siya. Pero like, okay ba, na-shake ka ng certain flavor, kamar di dyan mo makuha. So yes, dili sa bus stop. Pero kuan pa siya, murag maka-satisfy sa mong gutom while going to the farther place. Araw-araw at oras-oras, dagsa sa mga biyahero ang bus stop. I like the spices and the tastes. So yeah, really enjoying the Filipino food. Ang sarap ng pagkain. Tapos ang saya ko rin kasi gusto niya yung culture natin at favorite niya na ngayon, lalo na yung yung sabaw. Naging favorite niya yun. Yun na yung kinakain niya talaga marami. Salamat at nahanap ko kayo. Kasi ang sarap na mga pagkain niyo. Ayon sa tourism officer ng Carmen Cebu na si Tobias Villamor, ang bus stop ay landmark na ng Carmen Cebu. Yung turismo kasi dito sa Carmen is really rising, no?
For 2 years, we've been in the office, so we've been doing our best nga. Talagang tataas yung tourist arrivals. And then this bus stop is one of the top or signature tourist rest areas. So for Carmen, this bus stop is like a signature for more than a decade na siguro. So it is also good for the bus stop na sila yung napili for the stopover of the Suroy-Suroy Best of the West. For the people na gusto mag-drop by sa bus stop, you can visit bus stop any time of the day, and then you can have the coffee, the biscuits, and all the delicacies here. Sa ngayon, ang bus stop ay pinoposisyon na hindi lang stopover ng mga pasahero, kundi maging isang tagpuan ng magkakaibigan, magbabarkada at magkakamag-anak o magkakapamilya na tiyak masisihan sa mga pagkain inihahanda at mga delicacies at signature products ng bus stop. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Aileen Navarro, SMNI News.